It's time for DJ Raqi's Secret Files. Nag-boyfriend ako para mawala ang feelings ko sa friend ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Joy, 28 years old from Caloocan. At ito ang aking secret file. 2 months after my 6-year boyfriend and I broke up, nag-start na ang klase. Natuto akong mag-inom dahil na rin sa mga pinsan kong laging nag-aaya. Hindi ko na-enjoy ang pagpasok sa school. Bahay-eskwela lang ako. At buti na lang, meron akong naging ka-close sa paaralan. Palagay ko, isa siya sa pinakamarunong sa room namin. Siya si May. Dami naming kwentuhan at kami lang talaga ang laging magkasama. Fast forward, dahil sa taglay na talino ni May, meron kaming isang kaklase na gustong mapalapit sa kanya. Si Rico. 3 silang lalaki na laging magkakasama. Siya, si Rico, si Jem, at Mike. At isang araw, bigla na lang may lumapit sa akin. Si Mike. Kinuha yung number ko para daw maging magaan ang pakikipagsalamuha namin sa group namin. Binigay ko naman. Hanggang sa isang araw walang pasok sa school, may nag-text sa akin. Si Mike. Hindi ko alam pero natutuwa ako na nakakausap ko siya. Nagtatanong siya sa akin kung pwede raw ba na tumabi sila sa amin bukas sa klase. By the way, si Rico gustong mapalapit kay May. Kaya syempre, bilang suporta sa kaibigan niya, ay tinutulungan nito. Same sa akin, natutulungan ko rin sila kasi mukhang mabait naman. Hindi ko alam pero parang habang nagiging malapit ang mga kaibigan namin, naging ganun rin kami ni Mike. Madalas kaming magka-chat, magka-text, at laging una siya sa nagko-comment sa mga post ko sa FB. Ayoko mag-assume that time pero nagtataka ako kasi lahat ng ginagawa ni Mike, sinasabi niya sa akin. Meron siyang 2 FB account. Parehas yun, friend ko. Pero yung isang account niya, naka-in a relationship. Pero yung isang panggamit niya na pang-chat sa akin, naka-single naman. Ewan ko, ang gulo rin ng status niya. Lagi na kaming magkakasama. Naging isang grupo kaming 5. Then one day, magkakaroon ng event sa school namin. Kailangan ng 2 representative na lalaban bilang Mr. and Miss sa school namin. Siya ang napili. At yung isa pang kilala sa school, si Ria. Ewan ko ba? Ba't parang nalungkot ako? Naalala ko kasi, malapit sila sa isa't isa. Bago kami maging close ni Mike, alam ko na merong gusto sa kanya si Ria. Pero dahil magkakaibigan kami, binigay ko na lang yung suporta kay Mike. May time pa nga na sumasama sa amin si Ria kapag naiisip namin mag-bonding sa mall, mag-video kay malapit sa school namin. Nakakainis. Kasi si Ria dumidikit kay Mike. So I decided na hindi na lang sumama. Nagdahilan na lang ako na may kailangan akong kunin na uniform na pinatahi ko. Then, nung time na yon, nagulat ako nang sabihin ni Mike na wag na rin tayong tumuloy, uwi na lang tayo. Sabay kami laging umuuwi ni Mike. Kaya lang, si Ria,
Mas malapit sa bahay nila. Kaya ayun, siya yung laging dinadaan. Ayokong maramdaman tong nararamdaman ko pero mukhang nagseselos yata ako. Maling desisyon. Dahil dapat hindi ako nagsiselos. Dapat hindi ako nasasaktan. And then, one day, nag-back out si Mike sa contest sa school. Ewan ko. Akala ko matutuloy na sila pero parang pinanghinaan din ako ng loob. Sayang yung effort namin. Pero, on the other side, natuwa ako. Kasi sa wakas, hindi na sila magsasabay ni Ria. Kasi wala na silang kailangang praktisin eh. So fast forward, mas lalo kaming naging close ni Mike. May mga time pa nga na napagkakamalan na kami magjowa. And by the way, si Mike, noong mga unang buwan ng schooling namin, hindi ko siya gaanong napapansin. Siya kasi yung tipo ng lalaki na habang tumatagal lalong gumagwapo. Smiling face, joker, friendly, sweet, at malakas ang dating. Mestizo kasi. Ayun nga lang, medyo kinulang sa height. Isa kami sa mga mas ahead sa classmates namin. Mga late na kasi kaming nag-aral. So karamihan ng classmates namin, ate ang tawag sa akin. Pero hindi rin ako binihiyaan sa height. Kahit mga classmates namin, niloloko rin kami. Eh paano ba naman, etong si Mike, paminsan tinatawag akong baby. At palihim akong kinikilig pag ginagawa niya yun. Then lumipas pang panahon, nadagdagan ng 2 ang grupo namin. Sina Angel at Jenny. Naging solid ang barkadahan namin. Madalas, ang venue namin ay bahay. Food trip, shot, watching movie, gala, at kung ano-ano pang mga pinaggagawa namin. Masasabi kong sobrang saya ng college life ko dahil sa kanila. Basta may okasyon sa amin, invited sila. Kilala na rin sila ng mga kamag-anak ko. Especially si Mike. Kilalang kilala na ng buong angkan ko. Mabilis lumipas ang 1 taon. Nabawasan kami ng 2 dahil hindi na nag-enroll sina May at Rico. Pero ganun pa man, hindi naging hadlang yon sa matibay na pagsasamahan namin. Pumupunta pa rin sila sa amin kapag may okasyon like may birthday or anniversary ng grupo. Hindi man naging mag-on yung 2, kami naman ni Mike ang naging mas malapit sa isa't isa. Nalaman ko na meron pala siyang diskarte. Mali pero ginagawa niya para makapagtapos siya at makatulong sa pamilya niya. At bilang kaibigan, inintindi ko siya. Pinaramdam ko sa kanya na lagi akong nakasuporta sa kanya. Iba-iba. Meron siyang nakarelasyon na may edad na babae. Bakla. Pero sa kabila ng lahat, alam ko, mahal ko pa rin siya. Tanggap ko siya. Then, time passed by. Nagka-girlfriend nga siya. 3 years na. Nasa Baguio. Ewan ko. Pero, hindi ko yun ganong naramdaman kasi panay pa rin ang pagpaparamdam niya sa akin. Nang pagkalinga ba? Hanggang sa isang araw tinawagan niya ako, umiiyak siya, break na daw sila. Parang sinasaksak yung puso ko na naririnig kong umiiyak ang taong mahal ko. Mas masakit yun sa akin, no? Pumunta siya dito sa amin kasama ang kaibigan namin si Jem. Nag-shot kaming 3 sa kwarto ng pinsan ko. Tapos yun, iyak lang siya ng iyak. Gumabi na nang medyo tinatamaan na kami sa iniinom namin. Habang si Jem ay busy sa panonood ng movie sa cellphone ni Mike. Kami namang 2 ay nag-uusap, nakahiga. At ako, nakaupo. Si Jem naman nakaupo rin sa kama pero nakatalikod sa amin. Sabi ko magkwento na siya sa mga nangyari.
Sabi niya naman, higa raw muna ako para magtabi kami. Ayun, hanggang sa nauwi na lang kami sa harutan at nag-kiss kami. Umalis kami at iniwan si Jem. Nag-check-in kami malapit sa bahay. At oo, may nangyari sa amin ng kaibigan kong si Mike. Pinilit namin na walang magbago sa aming dalawa. Pero mas lalo pa kaming naging close, naging sweet, at mas lalo ko siyang minahal. Then, sa loob ng 2 years naming magkasama sa school, doon naranasan ko maging masaya. Yung totoong masaya kapag kasama ko siya. Hanggang sa malapit na kaming makagraduate. Meron kaming OJT sa barko, 1 week kami doon. Tapos sabi niya hindi niya ako pababayaan. Pero meron kaming naging groupings, hindi kami naging magkagrupo. Napansin ko na masaya siya sa ibang kaibigan, sa ibang mga kasama niya. Hindi niya na ako pinupuntahan sa cabin namin. Kaya inis na inis ako sa kanya noon. Tapos nag-post ako sa FB at ang sabi ko, feeling alone. Tapos sabi niya sa akin, sus, nagtampo agad. Di ko naman kasi alam kung saang kabina ka. At sabi ko sa kanya, di ba may cellphone? At simula nun, lagi niya na ako pinupuntahan. Hanggang sa nakapasa siya sa exam. Tapos, marami pang nangyari. Katulad na lang ng naparusahan sila, pero hindi niya inaikwento sa akin. Siguro dahil ayaw niyang masaktan ako. Kasi siguro alam niyang may nararamdaman ako para sa kanya. Nagtapat siya sa akin. Pero hindi pwede. Kasi may girlfriend siya that time. And super best friends kami. Marami akong heartaches na naranasan simula nung minahal ko siya. At eto na nga, malapit na kaming magka-graduate. Nagkaroon sila ng family swimming. Inaaya niya ako, ang saya ko noon kasi kasama ko yung pamilya niya. At masayang masaya kami. Hanggang sa may naikwento na naman siya sa akin. Si Emmy. Meron daw siyang girlfriend. At ang pangalan, Emmy. Pero nalilito daw siya. Kasi meron pang isang babae sa buhay niya. Akala ko, ang babanggitin niyang pangalan nung time na yon, ang pangalan ko. Yung pala iba. Trish. Si Trish. Literal na nabiyak yung puso ko. Sabi ko sa sarili ko, bakit wala pa rin ako sa pagpipilian? Pero hindi ko pinahalata sa kanya yun. Sabi pa niya, pero iniisip din kita. Ayokong masaktan ka. Sabi ko sa isip ko, wow ha? Hanggang ngayon naisip mo pa yan? Palagay mo, hindi pa ako nasaktan ngayon? Sabi ko na lang sa kanya, huwag mo akong isipin. Kung saan ka masaya, andito lang ako nakasuporta sa'yo. Parang tanga yung sagot ko, no? Kahit deep inside, sobrang sakit na. So ayun, naging sila nung Trish. Pero dumidiskarte pa rin siya sa dalawang karelasyon niya na kahit si Emmy ay hindi yun nalaman. Ultimo si Trish hindi rin alam. So after naming makagraduate, umakyat ng Baguio si Mike. Doon siya nanirahan sa atin niya for 9 months. Nag-work siya doon, naging LDR sila ni Trish. Ilang beses siyang bumaba ng Maynila sa loob ng 9 na buwan. Pero never nawala yung communication namin. May time pa na sinundo niya ako sa Manila para magbakasyon sa Baguio for 10 days. Ang saya ko. Para kaming magkaibigan, pero parang hindi naman kami magkaibigan kasi parang more than friends kami. Lumipas pang ilang buwan, sabi niya sa akin, mag-e-endo na siya sa trabaho. Uwi na daw siya ng Maynila.
So, ayun. Nag-boyfriend na lang ako. Nag-boyfriend ako para mawala yung feelings ko sa best friend ko. Kasi ayun eh. Ayun siya. May girlfriend pa rin siya. At may boyfriend ako. Ganun na lang. Ganun na lang. Para hindi na masyadong masakit. Matuling lumipas ang 2 buwan. Sa mga panahong ito, nakaalalay siya sa amin. At meron akong tito na inaalagaan namin kasi wala tong 2 paa. Dinadialysis. So, nakaalalay siya sa amin at kay mama. Masaya akong makita siya ng ganun. Hanggang sa habang umaalalay siya sa amin, bigla na lang siyang nagkasakit. Ng matinding ubo at lagnat na bumabalik-balik. Oo, matinding ubo at lagnat na pabalik-balik. At hindi nakukuha sa mga gamot na iniinom niya. Nag-aalala na yung ate at mama niya. At ang sabi ng mama niya, pauwiin ko daw muna. Babalik na lang daw dito after 4 days para maipa-x-ray nila. At yun na pala yung huling araw na makakabalik si Mike sa bahay. Nagkaroon siya ng sakit na matindi. Una sa bahay lang siya ginagamot. Madalas ako yung pumupunta doon at nagbabantay sa kanya. May time pa na doon ako natutulog at kahit anong request niyang pagkain ay dinadala ko. Sobra akong nag-aalala sa kanya. Ayaw niyang makita siya ng girlfriend niya sa sitwasyong ganon. Ako lang yung pinapayagan niyang bumisita sa kanya. Kahit mga kaibigan namin ayaw niya. Pero isang beses, wala siyang nagawa nang ipasundo ko ang girlfriend niya. Lumipas pa ang mga araw, ganun pa rin ang lagay niya. Binibisita ko pa rin siya at dinadalhan ng mga gusto niyang pagkain. Hanggang sa kinailangan na siyang dalhin sa ospital. Nung dumalaw ako, kasama ko yung ex niyang si Maria. Hanggang sa unti-unti ko na lang namalayan na kaming 2 na lang pala doon. Umiiyak na lang siya bigla at sinabi niya na pagod na raw siya. Hindi ko na rin napigilan yung iyak ko. Sabi ko sa kanya, hindi pwede. Hindi ko alam kung anong gagawin ko para mabawasan yung sakit na nararamdaman niya. Bago ako umuwi, sinabi niya sa akin na bumalik ako dahil may sasabihin siya sa akin. Bumalik nga ako, kasama si mama. At nang makita siya ni mama, iyak ito ng iyak. Hanggang sa kinabukasan, bumalik uli ako, pero kasama naman ang isang tita ko. Yun na yung huli. Dahil kinabukasan, sabi nila, dadalhin nila si Mike sa Baguio para tuluyang magpagaling doon. Nagpaalam ako kina mama na aakyat ako ng Baguio. 1 linggo mula nang umakyat sila ng Baguio, nag-chat sa akin yung mama ni Mike. Nakita raw niya ang anak niya. Sabi ko, tita, san po? Nasa Baguio ka po ba? Sabi niya, hindi. Wala raw sa Baguio si Mike. Desisyon daw ng mga magkakapatid na sila na lang ang mag-alaga kay Mike. Dahil sa sakit nito na ayaw nilang ipaalam. Maski sa akin na matalik na kaibigan nito. Nasa Maynila pa rin daw si Mike. Pumunta ako kay mama at sinabi ko yun. Iyak ako ng iyak. Pero sabi ni mama, igalang na lang daw namin ang desisyon ng pamilya nila. Siguro may dahilan kung bakit ganun. Magka-chat kami ng mama ni Mike hanggang madaling araw. Umiiyak ako hanggang sa makatulog ako. Then, isang araw, nagising ako exactly 10 in the morning. Pagkuha ko ng cellphone ko, may nag-text sa akin. Ate ni Mike. At ang sabi, wala na daw si Mike. 5 a.m. yung time. At yung isang ate niya naman nasa Baguio. Yun na nakatira doon. 8 a.m. yung chat sa akin. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko nun. Sabi ko sa sarili ko, paano na ako? Napag-usapan namin noon ni Mike, hindi man sa ngayon,
Pero sa huli, kami rin. Mahal na mahal ko siya higit pa sa sarili ko. Tinuruan niya akong magmahal, makontento, magtiis, magsakripisyo, at higit sa lahat, maging masaya. Kaya kung nakikinig ka man ngayon, best, I love you. Napakarami ko pang pwedeng ikwento, pero parang hindi magkakasya dito. Salamat kay Lord na hinayaan niyang magtagpo tayo sa huling 3 taon ng buhay mo. Nakasama kita at binago mo ang takbo ng buhay ko. Sa kasalukuyan, 4 na taon ka nang wala sa piling namin. Pero eto ako, nakapag-asawa na. Napangasawa ko yung best friend ng kuya mo. Parang kapatid nyo daw yun. Kaya till now, mas malapit pa ako sa pamilya mo. Sa ngayon, alam ko masaya ka na sa heaven. Kasama mo na ang mama mo dyan. I love you and I miss you so much. My best Brad in heaven. Muli, ako si Joy at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!